Samantala, remittance ng buwis na nakokolekta naman po ng Bantay Dagat sa Infanta, Pangasinan, Nilinaw. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nilinaw ng opisina ng alkalde sa Infanta ang isyong may kinalaman sa nakukolektang buwis ng Bantay Dagat na napupunta umano sa opisyal. Ang naturang usapin ay tinalakay sa regular session ng sanggunian, ngunit iginiit ng tanggapan ng alkalde na wala itong katotohanan. Sa naganap na pagpupulong, nilinaw na ang koleksyon ng auxiliary fee ay direktang napupunta sa Municipal Treasurer's Office sa pagkikipag-ugnayan sa Agriculture Office na nagbibigay ng resibo at nagpapapirma ng abstract of collection. Bukod sa koleksyon, tinalakay din ang kakulangan sa operasyon upang masolusyonan ang pangangailangan ng karagdagang personnel, transportasyon at maging sa kaukulang oryentasyon ng mga itatalaga. Sa huli, tiniyak ng tanggapan ang pagpapabuti pa ng kabuuang operasyon sa maayos na pagpapatupad ng auxiliary fee collection na nakasaad sa umiiral na ordinansa noon pang 2005. Kasama po mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.